Pinabacuum na. Okay. Ano? Ano yung meron dyan? Dapat Dapat bababa siya. Bababa siya hanggang sa negative 20. negative 20. Para yung nilagyan nating hangin nung niligtis, vacuum niya. Tapos pag nilagyan ng preyon, purong preyon. Okay. Shout out Surprod, baka naman. Magandang araw guys. So bali, andito ako ngayon, magpapalinis ulit ng aircon ng sasakyan. Shout out sa mga maglilinis. Biyahe kasi ng bukas, Lucban, Quezon, sa Camenesus, kaya kailangan mainit yung panahon, kaya palinis na tayo para sigurado. Yan sa Austria, RM Car Aircon. So huling palinis ko dito rin, pero 9 months na. So ayan guys, no, chinek, no, yung sa compressor is parang ano daw, lumalamig pag tumatakbo, pero pag naka-minor parang mahina yung lamig, ganon. Ano yun, parang abnormal, diba? Pag aircon kasi dapat yan tumatakbo, at hindi, basta umaandar yung makina mo at binuksan mo yung aircon mo, dapat parehas yung lamig. So mataas yung temperature ng compressor, nasa 80 yata yun. So ang gagawin ngayon, lalagyan daw ng langis, then observe kung bababa. Ang normal kasi is 40 para masustain niya yung tamang lamig. O ganon. Yun yung unang gagawin. Then pag hindi naman, bawang ayaw bumaba, nasa 80 pa rin, sabi niya, ano na lang, bago magpalit ng compressor, ubusin na lang muna yun, ganon. Yung siguro yung Freon, siguro by next palitan na yung compressor, ganon. Hindi ko pa natanong kung magkano yung compressor, pero ano lang siguro, kasi ano na rin yan 7 years. Pero kung ano, maalagaan mabuti, siyempre magtatagal ng gusto. Pero dyan guys, yung aircon ng sakyan ko, nagpalit na ako dyan ng evaporator kasi sumingaw noon. Pinalitan ko na ng evaporator. So ngayon, yung compressor, kung ganyan na siya, nagiging abnormal na yung trabaho niya, siguro later on pagandaan na natin yung budget. Alright, so ayun na yung mga binaklas. Shoutout muna kayong dalawa dyan. Diyan yung lalagyan na langis. Opo. Okay. Shoutout muna. Ibabatiin ka? Shoutout nga pala sa mga kasamahan ko, masisipag.
Ah, Marami na rin. Ito, oo. dito medyo malinis na ispa. Ito marami na. Bago yan. Oo. Ilang buwan na rin, no? Oo. Bagong palit yan, di ba? Oo. Sunod niyan, compressor naman papalitan. Oo, pag bumigay, nasulitin mo muna. Kasi mahal-mahal ang compressor yan. Magkano compressor? Nasa, ano din yan, estimate niya, nasa 13 din yan. 13? Compressor lang yun. Oo. Hindi pa kasama yung mga ano doon. Dryer. Flashing, dryer, bulb. Ay, yung bulb. Pabuti, yung one, dryer. Magkano? Yung dryer. Yung filter dryer niya. Oo. Papalitan din yun, tapos ano, ipa-flashing natin yung condenser niya. Pwede na naman. So yan, binabalik na ulit sa dati. Then, testingin na. Ano yan, nagpalit na ng preyon? Ligpis ko lang po. Hangin pa lang po yun. Hangin pa lang. Tapos nito po pag vacuum. Trio na. Yan po yung preyon. May tanke. Okay. So, ito yung preyon. Yan. Shout out, Sulpron. Baka naman. Kahit isang tangke lang, no? Oo, Tapos, yung vacuum na. Okay. Ano?
Ano yung meron dyan? Dapat Dapat bababa siya. Bababa siya hanggang sa negative 20. negative 20. Paliwanag mo bakit? Para yung nilagyan nating hangin nung niligtis, bubacuum niya. Tapos pag nilagyan ng preyon, purong preyon. Okay. Shout out sa prod, baka naman. Naging boss Junard. Negative 20. Negative 20. Vacuum yan, vacuum. Bubacuum natin. Para yung hangin sa loob, mawawala. Okay. Okay. So kakargahan na ngayon. Ang preyon. Preyon na, yung tangki na yun. Okay. Boss, pwede mo na i-start. Yung preyon. Start mo siya ngayon sa kay Sutron. Start mo, sir. Start daw, Mel. Bukas aircon. Opo. Pag nag-200 plus na, saka naman malalaman. Pag puno na yung preyon, saka malalaman yung lumba. Ano ba lang yung 160? Medyo lumaban na, oh. Oh, malapit na mapuno. Konti na lang, mapupuno na eh, oh. Oh, konti na lang, magiging 40, oh. Kanina 60, nag-okay. Okay siya. Oh, nag-okay siya. Nakuha sa langis. Baka paubos na yung langis noon. Buti na dapat. Okay. Kaya pag pinatagal nyo pa ng mga isang buwan, dalawang buwan, baka sira na. Compressor na. Oo. Palit na agad. Oo, kasi buti bumaba. Lubukan niya kasi yun eh. Parang ano niya. Okay. Buti naagapan yung langis. Oo, yung compressor. Agapan. Nalagyan na lang. Kasi hindi tulad ng makina na may stick, nakikita kung may langis o wala. Ito, wala. Yan, 200 na puno na. O naging 30. Kanina 60. O 30 na siya, mas gumanda pa. Mas mababa, mas maganda. Oo, mas mababa, mas ganda. Kasi pag tumatakbo yan, bumababa yan. Okay, lumalamig. Lumalamig. Kung hindi siya bumaba, compresso ka na. Wala na. Pag sabihin sila. So ayun guys, no, tapos na tayo magpalinis ng aircon. And inabot siya ng 9 months. At muntik na magka-problema yung compressor kasi malapit na maubos yung langis. So ang ginawa, nilagyan ng langis yung temperature niya kasi nung hindi pa nilalagyan ng langis ay nasa 60, which is delikado na pala para daw sa compressor yon. So nung nilagyan ng langis, nag back to 40, ibig sabihin normal, then bumaba pa siya. Ganun pala yon. Lower than 40 is lalo pang nag-improve kasi ang pinaka-normal niya is 40. So naging 20 siya ngayon. So okay yung lamig. So ganun pala yon. Kailangan, sabi niya, at least 7 months yung maximum. Pero kung kaya mo rin lang ng 6 months para maalagaan yung compressor, yung langis ng compressor, mas maganda. Alright guys, so yun. Sa mga, kumbaga, wag natin tipirin, no? Sabihin natin na medyo may lamig pa naman, okay pa yan. Hindi natin namamalayan, may tinatamaan na pala. So yun guys, no? Meron na naman tayong natutunan tungkol sa maintenance ng ating sasakyan. So hindi ko nahabaan yung video na to guys. At maraming salamat sa inyong pagsubaybay. God bless us all. Bye bye.